Tingnan nyo ang magic nito mga kaibigan. Oh. Napakalakas to. Itong mga polvo na to, alikabok, sumiksik yan sa carpet ninyo. Medyo mahirap yan tanggalin, di ba? Mga barya, mabibigat to mga kaibigan ha. Oh, ayun, lakas oh. Napakalakas. Bilis. Ang bilis mga kaibigan oh. Ngayon naman mga kaibigan, meron tayong i-test na mga Fujima vacuum cleaners. So, siyempre, tetestingin natin to mga kaibigan para hindi tayo makapagpadala ng mga defective units sa ating mga customers. Shoutout ko muna yung mga may-ari nito. No? Shoutout kay Ma'am Janilyn Tungol from Negros Occidental. Ito yung sa'yo, ma'am. Tetesting natin yan. Ito, may mga nakahanda na akong mga tetestingin natin. May bato, may mga barya dyan. Tapos may mga alikabok. Ito yung floor matting ko doon sa Toyota Wigo ko. Ganyan yung mangyayari sa atin. May mga bato, may mga nalaglag na mga barya, may mga alikabok doon sa mga carpet. Tingnan natin kung matatanggal itong ating Fujima Japan vacuum cleaner. Shout out naman kay Sir Christopher Pactol from Lanao del Norte. Ito yung sayo, sir. Ito yung box niya. Ang nakalagay dito, 3-in-1 vacuum. Pwede siyang blower at pwede rin siyang wet and dry. So kung halimbawa may natapon din ng mga tubig sa inyong sasakyan, soft drinks, juice, pwede siyang sumipsip. Meron nga po ditong hose na ganito. Meron tayong extension. Hindi lang ito pang sasakyan, pwede rin po ito sa bahay. Nandito yung mga nozzles na kasama dyan. Attachments. Meron tayo ditong brush. Pino-connecta rin natin to dun sa dulo nung tube. Meron tayong bilog na meron ding brush. At meron tayong yung parang nozzle na mas manipis. So ito yung madalas kong ginagamit para makasipsip talaga ng todo. Meron na tayong filter dito. HEPA filter to mga kaibigan ha. So testing na tayo mga kaibigan. Tanggalin natin yung mga nandirito para hindi tayo magkaroon ng problema. Lock natin. Dito muna tayo sa suction mga kaibigan ha. Ayan. Ang kainaman pa pala rito, meron tayo ditong waterproof na switch mga kaibigan. Protected po siya ng rubber dito. Kaya kahit nagamitin nyo po sa liquid, hindi kayo mag-ground. Kalahati yung sisipsipin natin para rito. Kalahati ito, tapos kalahati doon. 220 volts siya. Pag nasaksak nyo na, turn on nyo lang to. Tapos tingnan natin, oh. Tingnan mo, lakas niya, no? Wow! So for example, puro alikabok, or yan, mga polvo to. Ayan, oh, malilinisan nyo ng matodo yung inyong carpet, oh. Lakas! Oh. Diba? Oh. Yan yung mga malalanghap nyo mga kaibigan sa sasakyan ninyo. Kaya magkakasakit kayo dyan pagka puro ganyan yung sisingot nyo sa inyong mga sasakyan. Oh, diba? Oh, ang linis, diba? Oh. Malakas yan mga kaibigan, oh. Oh, sipsip mo, nadadala niya yung carpet. Mga barya, mabibigat to mga kaibigan, ha. Kayang-kaya niyang sipsipin yan, oh. Oh. Oh, diba? Lalo na to. Oh. Nice. Oh, diba? Malinis yung magiging kalalabasan ng carpet nyo mga kaibigan. So ito yung magiging itsura niyan. Oh, diba? Oh. Tapos na-filter na ng konti syempre kung halimbawa may mga polvo, alikabok, filtered niya rito mga kaibigan. Dito naman tayo sa pangalawa. Tanggalin din natin to syempre. Adjust nyo lang siyang ganyan. Pak. Simple-simple. Saksak natin sa 220 volts. Tapos turn on. So, lilinisan natin ito ngayon. Okay? Tingnan nyo ang magic nito mga kaibigan. No? Napakalakas ng suction niya. Na talaga makikita nyo talaga na itong mga polvo na to, alikabok, pagka sumiksik yan sa carpet ninyo, medyo mahirap yan tanggalin, di ba? Oh. Pero dito sa ating vacuum cleaner, napakaganda niyan. Di ba? Ang linis, oh. Ang linis mga kaibigan. Oh. Free from dust. Oh. Lakas, oh. Ito naman yung mga barya. Napakalakas yan, oh. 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 Oh, di ba? Ah, ito naman. Iwan, oh. Oh. Oh, oh. Oh. Mga alikabok. Iwan, oh. Oh. Oh, oh. Oh, tingnan natin. Ito hindi ito kasya. Pagka ganito kalaki, hindi na siya kasya, mga kaibigan, ha. Pero nakita nyo, kaya niyang sipsipin, oh. Oh. Di ba? Kahit mabigat siya. Pero hindi siya pwede, hindi siya papasok. Kuhanin nyo na lang, damputin nyo na lang yun. Inis, oh. Oh, di ba? I-change lang natin para maging blower naman siya. I-twist mo lang siyang ganyan. Then ilagay lang natin dito. Ang lalabas naman sa kanya is blow. Oh. Ang lakas ng blow niya mga kaibigan, oh. Oh. So kung halimbawa meron kayong gustong itaboy ng mga dumi, ayan, napakalakas niya, no. Oh, takas. Oh, maalimbo kayong mga dumi, oh. Oh.
Ganyan siya kalakas mga kaibigan, no? Okay, so perfect to. Yung isa naman. Ayun, oh, malakas. May bato rito. Ayun, oh, lakso. Oh. Diba? Malalaking bato, oh. Ayan, oh. Pag nilagyan nyo pa ng nozzle yan, yung may maliit na nozzle tayong kinakabit dito, mas ninipis yung ating buga. Subukan naman natin kung makakasipsip ng tubig. Mula sa blower, ilipat ngayon natin uli sa vacuum mga kaibigan, ano? Para makakasipsip uli siya ng hangin or tubig. Ayan. Tapos itong base nga pala natatanggal to ha. So ang kailangan mag-fix niyan yung may-ari na. Naman ganun din. Lipat natin to. Tanggalin natin yung filter. Dito yan, ganito lang yan. Pipihitin lang to. Pak. Ayan. May floater dito na kapag na-detect niya na puno na yung tubig natin, i-stop ng sumipsip yung ating machine. So turn on lang natin. So sip-sip na. Ayan, pasip-sip. Siguraduhin lang natin. Tingnan niyo kung gaano siya kalakas mga kaibigan. Ayun oh, sip-sip ka agad oh. Wow, ang bilis. Apakatulin. Ayan, sumisip-sip siya. Sumisip-sip. 15 liters. Parang wala pa yatang 15 liters itong nasip-sip na to. Wala pang 15 liters pala itong ayun, ayan, wala na. Hindi na siya sumisip-sip mga kaibigan. Oh. Ayan. Oh, maandar pa rin siya. Pero hindi na siya sumisip-sip ng tubig. Yung pinapakita lang natin sa inyo na kaya siyang sumipsip. Oh, di ba? Low fit. So dito naman tayo sa pangalawa. Ganun din ang gawin natin. Tanggalin natin yung filter nito. So alam niyo na kung paano yung tanggalin. Lock uliin natin siyang ganyan. Tapos saksak natin sa 220 volts. Yan. Okay. Ayan, lakas oh. Pakalakas. Bilis. Wow! Ang bilis mga kaibigan oh. Ayan, kuha niya lahat mga kaibigan. Oh. So ito, siyempre nabawasan na ng konti. Ayun, pero nag-stop na rin siya mga kaibigan. Hindi na siya sumipsip po. Okay, tanggalin natin. Ayun. So okay, umiikot-ikot pa yung tubig oh. So pagkatapos nating malinis mga kaibigan yung mga tubig, no, testingin natin kung gumagana pa silang dalawa. Baka mamaya nasunog na or ano. Tingnan natin, lock natin. Ito muna. Saksak natin sa 220 volts. Yun, gumagana pa mga kaibigan. Ito yung kanyang blower. Gumagana siya. Tapos ito naman yung kanyang suction. Ayun. Malakas yan mga kaibigan. So kailangan hilahin na natin. Okay? Ito naman pangalawa. Gumagana rin mga kaibigan. Blower. Yan, malakas. Ito naman yung kanyang suction. Ayun, oh, oops. Patayin natin. Kasi sisip-sipin talaga yan mga kaibigan. Malakas yan, no? Hirap tanggalin. Sa lahat ng interested, 3,800 lang po ito. Ha? Free shipping na cash on delivery pa kahit sa ang dako ng Pilipinas. So susunod nating video mga kaibigan, ito meron tayong mga pa-orders ng Hoyoma Japan pressure washer. Iti-test din natin yan.